fried marinated sea bream. Mga sangkap: chili flakes, bay leaf, zattar powder, crushed pepper or paminta, asin, cardamom seeds, turmeric powder, sunflower oil, vinegar, at syempre, ang mga isdang seabream natin. Heto ang kumpletong sukat ng mga sangkap. Gawin na natin ang pang-marinade. Ilagay lang sa maliit na mangkok ang sunflower oil natin, vinegar, at ang mga herbs and spices. Haluin natin for about 2 minutes. Yan, ready na ang marinate. I-apply na ang marinate sa mga isdang seabream ng pantay-pantay. I-rub ang marinade gamit ang kamay at isiksik ang mga herbs and spices sa isda natin para mas manuot ang lasa at sarap. Takpan at ilagay sa fridge minimum ng 6 na oras hanggang 24 oras para talagang marinated ang sea bream natin. Painit na tayo ng mantika. Gutom na si Mrs. Iprito lang natin ng mga 7 hanggang 9 minutes ang bawat side ng sea bream natin. From medium heat. Ayan, luto na. Siyempre, hindi mawawala ang sawsawan. Maghalo lang ng zattar powder, crushed pepper, asin, lemon juice, olive oil, vinegar, toyo or soy sauce, at ihalo. Ooh la la! Kain na!